Mula kay Philippine Trending News, kakapasok lang President Marcos. Grabe ang nangyari sa China. Pinasok ng Amerika, Pinas, West Philippines. Sinabawi na! oy, sana totoo. Pero ito, papanoorin natin to mula kay Pinas, uh, Philippines Trending News, mga tol. Huwag niyong alimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel. Samahan niyo ako, mga tol. At syempre, sana nakasubscribe ka na rin dito sa YouTube channel natin, mga tol. Lalo-lalo na para sa mga Pilipino na sumusuporta no, sa ating uh, pamahalaan na ipaglaban kung ano yung talagang sa atin itong ating uh, soberanya West Philippine Sea. Dapat maging Pilipino ka sa puso mo, di ba? At hindi ka basta-basta pumapanig lang sa kung ano ang gusto ng mga apilidong sinusuportahan mo sa politika. Alright, so wag na natin patagalin to. Total, wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin to. Naniniwala si Security ex ang ilang security expert na naging epektibo ang assertive transparency initiative ng Pilipinas para Totoo. malabanan ang tumitinding pagkalat ng maling impormasyon at uh, yan ay inilalabas umano ng China kaugnay pa rin sa issue ng West Philippine Sea. Matatandaan kasi na una nang inanunsyo ng Philippine Coast Guard ang transparency initiative ng gobyerno matapos na gumamit ang China Coast Guard ng military grade laser laban sa isang patrol vessel Totoo. ng Pilipinas malapit sa Ayungin Shoal. Ito ay night Pebrero noong nakalipas na taon. At dahil sa ginawa ng uh, ating gobyerno, itong uh, initiative nila, transparent, uh, Transparency Initiative ng Pilipinas, ay uh, hindi na tayo basta-basta na no, ng mga propaganda nila. ng mga maling informasyon tulad ng mga uh, wala naman daw silang kinalaman, di naman daw sila ganyan, di naman daw sila ganoon. Pilipinas daw ang nagsisimula ng gulo, Pilipinas ang nagpo hindi na tayo nadadala ng mga ganun mga tol kasi nakikita natin mismo sa video at hindi nagsisinungaling ang video. Alam natin mga tol kung sino ang humaharang, kung sino nang kung sino ang may gumagawa ng uh, mali at illegal dito sa karagatang to. Kaya yung mga ibang politiko pa rito, eh, iba mga kilalang pangalan na rito sa Pilipinas pero puro mga maka-China. No? Hindi na natin sila pinagpapapansin sa ginanap na forum na inorganisa ng uh, Stratbase Institute kung saan ay tinalakay ang disinformation na ipinapakalat ng China sa so West Philippine Sea mm -hmm. ipinunto ni retired uh, United States uh, Colonel Raymond Powell, founder ng security think tank na Project Sea Light ang pangailangan na i-institutionalize ang inisyatibo ng gobyerno upang isulat at uh, ipalaganap ito upang lubos na maunawaan ng lahat. Ipinaliwanag naman ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea na si Commodore Jay Tariela na medyo institutionalized na ang assertive transparency ng gobyerno na naman sa prosesong sinusunod nito. Anya, lahat ng inilalabas nilang impormasyon ay dumadaan sa pagdesisyon. Ito ay hindi iisang desisyon na ginawa lamang ng Philippine Coast Guard, Amen. kundi kailangan anyang dumaan ito sa Information Working Group at sa National Task Force West Philippine Sea. Sinabi naman ni Dr. Benjamin Giorgioril Zari, uh, uh, team member ng Project Yusu uh, ng uh, Gordon Nuts Center para naman sa National Security Innovation, armado na ang mga sasakyang pandagat ng wow. Pilipinas wow. ng mga mamamahayag na handa namang magdokumento ng mga run, uh, run in at uh, ganoon din yung mga aktibidad ng Chinese militia upang ipakita ito sa buong mundo kung paano nang bubuli ang China at uh, ang ginagawa ng mga Chino sa disputed waters. At uh, gayon man, sinabi ng naturang opisyal na kung ang assertive transparency lamang ay hindi umanuhahan ito sa tagumpay sa West Philippine Sea. Iginit e, naman ni Tariela uh, na ipagpapatuloy ng pamahalang Pilipinas ang pagsisiwalat sa agresibong aksyon ng China sa pinagtatalo bahagi ng karagatan. At dahil dyan mga tol, no, sinusuportahan na, rin, na rin natin ang uh, mainstream media ngayon dahil kabahagi sila no sa mga Pilipino gumagawa ng paraan sa maliit na paraan man lang mga tol nakakatulong sila para maprotektahan ng ating soberanya dahil na e-expose talaga no ng malala ang China dito sa ginagawa nilang uh, pambubuli mga kapatid dito sa Pilipinas dahil sa mga mainstream media no na mas syempre, mas malawak ang scoop mga tol kaysa sa mga vlogger di ba eh babae sa dito sa pinagagagawa natin mga tol ng mga reaction video mas malawak talaga yung scoop nila actually sa kanila nga lang din natin nakikita yung mga video nito eh sa mga mainstream media pinapanood natin di ba kaya saludo talaga sa mga mainstream media ngayon na sumasama doon kada may activity dito sa West Philippine Sea na bi nila no nang kung ano ang ginagawa ng China sa Pilipinas Tinutulan ng Department of Foreign Affairs ang umanoy misrepresentation ng katotohanan ng Chinese Consul kaugnay pa rin ng 2016 arbitral uh, ruling mm. na nagpawalang uh, bisa doon sa malawakang claim ng China na pinagtatalo ng bahagi ng karagatan uh, kasama yung West Philippine Sea. Ito yung inilabas noon na nine-dash uh, line na claim ng China. Sa isang uh, pahayag sa publiko ay uh, nangyari ito uh, doon sa Iloilo City noong uh, Pebrero a 8, sinabi umano ng Chinese Consul General to Cebu uh, na si Zhang Sheng na illegal at uh, null and void ang naturang ruling ng Arbitral uh, Tribunal. Ito ba, ito ba yung nagsasalitang yun? Ito, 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 ito itong nasa babae rito? sa The Hague, Netherlands at uh, kailanman ay hindi umano ito kikilalanin ng Bansang China. Gitnaman ng Department of Foreign Affairs na dapat irespeto ng China ang desisyon ng Tribunal kung saan ay pinagtibay nito ang sovereign rights ng Pilipinas para sa exclusive economic zone sa ilalim yan ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at idiniklarang ilegal ang expansive uh, territorial claims ng Bansang China sa disputed waters at saan pa ng ahensya na ang uh, Pilipinas at China ay kapwa-partido sa United Nations Convention mm -hmm. on the Law of the Sea. Kaya patuloy anya ang kanilang panawagan sa China na kumilos ng responsable at sumunod doon sa mga obligasyon nito sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea at 2016 Arbitral Award. Kahit ipagsigawan ng China yan na hindi nila kinikilala yung arbitral ruling na yan at di nila tatanggapin kailanman, walang ibang susuporta sa kanila wala walang mga bansang susuporta sa kanila diyan sa pahayag nilang ganyan. So eto mga sangkay, medyo nagulat lamang po ako sa balita na ang mga Chinese eh mukhang hindi na po nang sa West hmm. Philippine Sea. Hindi na po nakita. Actually nagulat din ako doon sa mga napanood natin itong nakaraan eh. Pero ito tingnan natin kung ano reaction ni Sangkay diyan diyan. Nang matinding aksyon mga sangkay at wala na pong pambubuli na ginawa. Well, tingnan po natin kung gaano katotoo ito. Uh, ayon po dito, Chinese vessels hindi na mataan okay, sa Ruzul Reef nang magsagawa ang Philippines ng resupply mission. ba? Diba? Good news ito mga sangkay kung gano'n. <laughs> mga tagumpay na nakapagsagawa ng resupply mission ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of VFAR sa mga Pilipinong mangisda sa Irukis o Rosal Reef na nasa West Philippine Sea. Mm -hmm. Ayon sa BIFAR, wala silang namataang Chinese vessels na umaligid sa lugar nang magsagawa sila ng misyon noong February 5. Hindi rin umano nakatanggap ng radio challenges ang eroplano na nagbigay ng air cover sa grupo. Uy, grabe no. Kadalasan kasi dyan mga sangkay, kapag may mga ganyang aktividad ang mga Pilipino, yung PCG natin, meron po agad radio challenge galing po sa China. Mm -hmm. Normal yun Lagi po kaagad sila hinaharang Sinasabihin sila na nasa ano kayo Nasa China lugar kayo waters. ng China hmm. Hmm. Pumasok na kayo sa lugar ng China Kahit nasa loob naman ng Philippine Exclusive Economic Zone Pero ngayon mga sangkay Naiiba po yung drama dyan sa West Philippine Sea At hindi lamang po yan mga sangkay Mamaya ipapakita ko pa sa inyo yung ibang balita tungkol dyan Nasa labing anim na Filipino boats Sa lugar ang nahatira ng bihwar na pagkain Krudo at iba pang supply eh, di ba nga mga sangkay, nakaraan lamang, nitong December po ata yun, namigay po ng maraming mga regalo mula po sa ating pamahalaan. Kaya nga lang, hindi po naging sila. madali ang kanilang ginawa. Oh. Dahil sinundan po sila, pinalibutan pa po sila ng mga, yung pwersa po mismo ng China. Mga barko ng China. O oh, kung naaalala ninyo no, nitong December, namimigay ng regalo BIFAR. At yun din yung time... Magkasunod yun eh. Yung, uh, binomba sila ng water cannon ng China nun. Tapos kinabukasan naman yung uh, supply boat naman sa Ayungin Shoal ang uh, tinira ng water cannon mga tol. ba diba? Ng China. So ngayon medyo nag... Nang, naga, ano tayo, no? naninibago tayo sa kanila dahil ito, katulad ng ganyan, BIFAR resupply mission sa Rosul Refi naging matagumpay. Wala silang namataan, wala silang nakita o oh, kahit radio challenge man lang, no? walang ginawaan China, di ba? So medyo nakakapanibago yung mga ganyang mga balita. Pero sabi naman ng AFP mga tol ay uh, mahirap kasi hulaan kung nagbago na ba ng behavior etong China at napakaaga pa no para masabi nating totoong nagbago na nga talaga sila no. Pero eto, di ba? Etong DFA uh, pumalag doon sa sinabi ng Consul General nila na nalen void daw yung uh, 2016 arbitral ruling award at never daw nilang ya accept yan no, di ba? hindi pa rin nagbabago claim nila. Siguro doon sa action, medyo nagnilay-nilay muna mga tol, pero hindi natin alam, di ba? Kaya naman, kumaga nagulat lamang po tayo. Ano bang nangyayari? May meron bang ano? Meron bang usapang nagaganap ngayon sa pagitan po ng Philippine government sa pangunguna po ni Bongbong Marcos at sa China? Nakakagulat eh. Parang nakakapanibago kasi ang China, madalas naman po talaga nambubuli, madalas nire-radio challenge po yung mga Pilipino dyan. Mm -hmm. But this time, naiiba po yung kwento. Ito pa, mga sangkay, balita mula po sa uh, TV5. Okay, okay, napanood na natin lahat yung mga yan. No? Gusto ko lang marinig din yung reaction dito ni Sangkay Jan Jan. Kahit siya, di ba, naninibago. At tayo nga nung nakaraan, eh, di ba, naninibago rin tayo. Pero sabi nga nung ibang mga nagko-comment dito, ay eh, baka Chinese New Year lang kasi. No? Kaya nag ano, -ano silang sila, nagpahing-pahinga lang muna, di ba? Uh, pinagdiwa muna nila yung New Year nila. Pero ikaw, bilang isang Pilipino, dapat ba magpakampante tayo, no? Na ganyan na ang kilos ng China. Pero tayo hindi mga tol, no? Uh, binabantayan pa rin natin sila at uh, ating uh, pinapanood pa rin yung mga kaganapan dito sa West Philippines. dahil isang araw mula ngayon magugulat na lang tayo bilang may balita na naman ganitong ginawang pambubulas na naman ng China sa Pilipinas. No? So maraming maraming salamat sa iyong panonood mga tol hanggang sa muli. Ako nga pala si Shobaldi. Peace out.